Ngayon, pangalawa, Ganda ng buhay mo. darling, you can count on me till the sunrise of the sea. Meron pa kaming gagawin ni Daddy pero hindi niya pa alam. Ayan. Yan ang lolo't lola ko. Ito yung lolo ko, si Placido Roque. Tapos ang lola ko, si Rosario Roque. Yan. Parehas na silang nasa heaven. Ito yung daddy ko. Nung maliit pa siya. Ayan. Ito yung panganay nila, si Ate Priscilla. Tapos pangalawa si Tita Baby. Nasa Bacolod si Tita Baby. Ito wala na namayapa na. Ito si Tita Bateng. Pangatlo. Ito si Tita Feli. Nasa Mindanao yung tita ko. Tapos, daddy ko. Ayan o. Ang cute. Baby Akong. Questions para sa daddy ko na questions I never ask my dad. Pero ngayon, tatanungin ko siya kasi wala kaming magawa. Nag-aantay ako sa anak ko. So, daddy, mga ano to, seryosong tanong na kailangan ng Serious pa rin, baka makakatawang sagot. baka mahahawa ko dyan, serious din. Hindi. Sige. Ito na, number 1. 10. Usod ka dito, daddy, para makita ka naman sa nang marami kong subscriber na 55 subscriber. Oh. Question number 1. At my age now, kung meron kang gustong ituro pa sa akin, ano yun? Ang gusto ko pang idagdag sa'yo yung manatili ka din dyan sa buhay na tinatahak mo, magtiyaga ka at huwag kang lilihis ng landas. Okay. Napakatipid. Sige. Ano yung dream job mo para sa akin? Kung ikaw yung may chance mamili ng gusto mo maging trabaho ko sana, ano yun? Noong kasi talagang pinangarap ko sa iyo, yung gusto ko rin sa mangyari sa buhay ko, engineer. Ngayon, pangalawa, abogado. Sabi mo sa akin, ayaw mo ng trabaho ng sinungaling. Naalala mo pa yun, no? Tapos sabi ko siya, bakit ka magiging sinungaling kung ang papanigan mo yung sa offended party ka lalagay, na ipagtatanggol mo. Binigyan mo ako ng instances na binigyan mo ako ng ano na gano'n, na halimbawa, kung dati, halimbawa, ganito kasi yan eh. Kung ganyan na mga tanungan, pag hindi ako nagsinungaling, kulong yung ano ko, kulong yung parokyano ko. Oo, Yun. Tama, natandaan ko ng dati ko. Elementary pa yata ako niyan. Yun ang gusto ko talaga, abogado o kaya. Tapos nung ikaw ay nagtatrabaho na sa Nestle, ang ano ko sa iyo, mag-accounting ka naman, kumuha ka kung kaya ng oras mo, sabi mo, natali ka na sa oras, kaya hindi na rin nangyari. Oo, pero pinapag-aral ako ng dati. Pero, i-edit mo yun. Ito sasabihin ko sa'yo. Pero, Edit. Ano ang fondest memory mo nung maliliit pa kami? ay yung naglalakad ka ng tulog. Pagkatapos, pagka tinarang kita, tinatanong kita, sagot ka ng sagot. Pagkatapos, pagbaksak mo sa higaan, tulog ka na kaagad, parang walang nangyari. Ganon. Oo nga, may ganun Tapos, isasama kita sa Jollibee, sa McDo. Ayaw mong kumain. Si Kuya Raymond mo, ganon din. Ayaw magsikain ng ganon. Mayaman pa kami nun. May pera pa kami nun. I-edit mo na. Makapasok na.
Eto, kung may choice ka, papalitan mo ba ang pangalan ko? Hindi. Totoo? Oo. Yun talaga yung una mo naisip. Wala kang pinagpilian. Wala kayong pinagpilian ng pangalan mo. Wala, kasi pinangarap ko pang magkaroon ng tindahan na Rosel pa rin ang ipapangalan ko. Tindahan pala ako dapat eh. Tapos, Totoo. tapos kung ano naman ako na crispy pata naman ako na. O kung natuloy ako sa Bacolod, Hambi naman ang ilalagay kong pangalan. O kaya crispy pata ni Akong. Crispy pata ni ako. Oo, kasi yung daddy ko, akong yung tawag sa kanya. Palayaw Alam ng ko sino ba? Churen. Ayun. Meron kasi yung kapatid si lola ko, yung nanay ng daddy ko na nasa Canada. Yun yung nagpauso ng tawag sa daddy ko na ako. Di ko alam bakit akong, pero yun na yun. Eh, mukha daw kasi Sikat kung ba yung- incheck. Mukha daw kasi kung incheck. Eh, ang incheck, ang saltang incheck dito sa Pilipinas, Akong ang bansag ng mga ano. Sa mga inject, Oo. akong. O kaya kabise. Oo, si Kabise. Oo. Alam niyo na, trivia. Ito. Kung meron kang chance, anong trabaho ang gusto mo? Sa akin, Yung pinaka-gustong-gusto mo na dati pa, na hanggang ngayon, to be a pilot. pilot, Secondary yung engineer. engineer. Anong klaseng engineer? Civil engineer. Oo, parehas kami ng daddy ko, di ba? Civil engineer talaga gusto ko eh. Pero naging little civil engineer din ako doon sa mga naging trabaho ko sa global. Oo, alam niyo ba na ang windmill Lahat ng windmill sa Pilipinas. Oo, si daddy ko nagtayo nun. Siya ang unang-unang nakakita ng windmill sa Ilocos, sa Rizal. Ako ang nag-supervise doon sa mga... Yan. Tapos, si daddy yung nagko-compute ng ano yung cemento grout ba yun? Yung sa grout. Yung may temperature na inaaral. Oo, ako ang anong termino doon. Ako ang gumawa ng plano kung paano gagawin yung trabaho, kung anong materyales ang kailangan. Si daddy lahat yan, yung pinaaga niya yung pinabilis niya, yung instead na, bawa 3 days yung trabaho, nagagawa niya 2 days, gano'n. Basta maiksi yung trabaho. Kaya mas mabilis nila natatapos. May pinapanood sa akin ng video sa Europe yon, yung gumagawa sila ng windmill. Naisip ko, paano makukuha yung temperature na yun dito sa Pilipinas? Mainit dito. Sa Europe, malamig naman doon. Kaya nag-isip ako ng yung drum na Yung pinapalamig mo, may maintain kang temperature niya, di ba sabi mo? oo. Para mabilis. Yung isang drum, puno ng yelo. Yung isang drum, kalahati ang tubig, lalagyan mo ng kalahating yelo. Dilalamig na yon. Ngayon, pagka yun nababawasan na yung temperature, lagay uli ng yelo. Ayun. Sunod. Isipin mo, ako hindi naman ako nag-college. Nakakasago pa ako sa mga engineer. Nakakapag-contribute ako, nakakasulungat ako sa gusto nilang gawin. Na ipapaliwanag ko, mas maganda ganito gawin natin dyan. Ginaganon ko. Tapos nagmi-meeting, tumatayo ako sa gitna, sinusulat ko. Hindi dapat ganito gawin natin dito. Paano mo magagawa yung gano'n? Ito, i-drawing ko, ipapaliwanag ko sa kanila. Yeah. Kala nila, engineer ako nun. Ay, tsaka tawag ko sa daddy ko, MacGyver. Kahit Bakit? ngayon, ang pangalan ng daddy ko sa phone ko, hindi daddy. Bakit? Ang mami ko, hindi rin mami. Dati, ang number ni mami, best friend. Best friend talaga. B-E-S-P-R-E-N. P-R-E-N. Best friend.
Tapos na nagpalit yung number ng ang mami ko, nilagay ko na lang mami latest kasi nalilito ako papalpad na number. Pero si daddy ko, isa lang ang number niya sa akin. MacGyver, bakit? MacGyver Globe. Bakit MacGyver? Kasi naalala ko nung maliit kami, Oh, yung... may palabas sa TV. Oo, meron kasing palabas sa TV na Series, MacGyver. MacGyver. Oo, tapos ano kasi yon, maparaan yun, madiskarte. Parang kahit na anong problema, kahit wala siya nung mga gamit, kahit siya, katawan niya lang, last minute na susolve Mabilis. niya, oo. Tapos nangyari nun, meron kaming outing, kasama natin si Tito Abet. Hmm. Meron kaming outing, tapos naghinto kami nag-stop over kami kasi yung dala naming sasakyan, parang basta may sira na nakalimutan ko na. Ang kailangan, parang i-rewire yata sa may makina, basta may gagawin doon. Ang ginawa ng dati ko, walang mga plais, walang kahit kutsilyo, gunting, wala. Ginawa ng dati ko, kuko, yung pinangtanggal niya ng balat ng wire, tapos kinunik niya. Umandar na, nakaalis na kami. Pero yun, isa lang yun sa pero madaming ginawa dati ko na Sa bahay natin. Oo, lagi yan, kasi lagi yan siguro doon ko nakuha yun eh. Hindi nga lang siya parang panlalaking trabaho, pero kahit pa paano, yung diskarte. Lalo pag gusto kong gawin yung isang bagay, nagagawa ko talaga siya. Ano yung naramdaman mo, nalaman mo na meron na si Humvee, meron na akong Humvee. Nahandyan na yan. Ayun. Tapos, cut na natin dun. Ano yung pinakaayaw mo sa ugali ko? Simula nang maliit hanggang ngayon. Iyakin. Iyak. Nung maliit, hindi tumatahan. Iyakin ako. Oo nga, kahit ngayon, iyakin ako eh. Pag nakakita ko na umiyak, Hindi iyak tumatahan. ako eh. Wala, nakuha mo naman sa akin. Ako, mababaw din ng Luwa mo. Nanonood nga ako na Ikbul, umiiyak ako. Oo na, pag nakakaawa yung kwento nila, no? Oo, naalala ko yung Kahit dati. kay Rapi Tulfo, naiiyak ako pagka yung... Sa radyo? Pagka yung nagkakaroon na ng reward yung magandang ginawa, naiiyak Oo. na ako. Oo, meron ako napanood dun dati sa Wish ko lang, alala ko yun. Magnanay sila, isa lang yung anak niya. Tapos, ang wish niya, mapakain yung anak niya sa Jollibee. Ano ang song ng buhay mo? Kung meron kang makakonsider na song ng buhay mo. Song ng buhay ko, hindi naman sa buhay ko yun. Pag Lunes kasi, may program sa mga room. Sa room namin, gano'n. Nung maliit ka pa, Elementary pa lang ako. Gusto kong magmalaki. Una kong ginawa, nagpanatang makabayan ako sa flag ceremony ng May Kawayan Central School. oo. Lahat yun. Ako Oo. ang nagpresenta, magpanatang makabayan. Tapos pangalawa, nagpresenta rin ako kasi may programang klase pag Lunes eh. Kumanta ako. Kumanta ka? Oo. Ano kinanta mo? Devoted to you. Oh, devoted to you. Yun yung kanta na magdi-describe ng buhay mo. Darling, you can count on me till the sunrise of the sea. Until then, you know that I'm devoted to Yun pala you. Wow! I'll never... Yung pa rin yung kanta ng buhay mo? Hindi, wala akong kanta ng Kanta ng buhay buhay. mo yung magdi-describe sa'yo sa napagdaanan mo, sa Wala ako. mga laklak, ganyan. Wala akong ganun eh. Kasi hindi naman ako ng laklak talaga eh. Yung mga pinilit kong gusto. Hindi, wala akong mga ganun. Bisyo'y nagsipo kasi- ng lupa. Kasi bata pa lang, nagbibinata pa lang ako, nasa isip ko na kasi talaga makapag dala ng kahirapan, gusto ko makaahon. Wala namang, hindi naman nangyari yung makapag-aral ako. Kasi nung araw na ako maliit pa, walang mga libreng edukasyon. Oo nga. Napakahirap.
Eh pagkatapos, ako pa ang gumaganap ng mga gawain bahay. Oo. Talagang nung araw, salok ng tubig, sibak ng kahoy, kuskus ng kaldero, magluluto, magsasangag ako nung yung bigas para sa kape. Oo. Kasi wala kaming kape, wala kaming pambili ng kape noon. Magsasangag ako noon. Pero ngayong panahon na to, Royal ang umiinom ng kapeng bigas. Oo, hindi ko nga alam. Mamahalin ngayon yun. Oo nga. Kami pala noon, healthy na. Alam mo yung yung tutong nun kasi di maglalaga ka. Lalabas doon yung pinaglagaan, di ba? Kukunin ko lahat yun. Lalagyan ko ng asukal na yun. Kakain ko. Last but not the last. Anong payo mo sa mga vlogger na kagaya ko na sobrang konti ng subscriber, sobrang parang walang halos nanonood, or dun sa mga tao na parang ang tagal na nag-start ng pangarap nila yung mga maliit na negosyo pero small scale na tapos kumikita pero ang liit lang ng kinikita. Mag-hang on ka lang doon sa ganun. Pag-vlog mo, wag kang titigil. Kahit na walang nanonood ngayon, manonood ka rin ng nag-vlog ng iba. Pero huwag mo silang gagayahin. Isosort mo lang yung concept nila doon. Siguro makakaisip ka ng, ganito gagawin ko, kaysa ganyan. Meron ka ng turning point, ganun, na makapagbago ng vlog mo, mabago mo. Ganun ang huwag kang aaya, huwag kang titigil. Kasi pag tumigil ka, makakalimutan ka na ng tao. Oo nga. Pero 55 pa naman sila. Pero kung unti-unti, dinadagdagan mo yung vlog mo ng Meron pa kaming gagawin ni Daddy pero hindi niya pa alam. Mapipilitan na naman siya ngayon. ano yan. Teka lang i-insert ko na lang. Then they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap. Napanood niyo na in-insert ko. Ayaw niya kasi magpapagupit daw muna siya. Tsaka mag-aaral pa siya ng steps. So, yun lang yung chikahan with kumpadreng akong, daddy ko. So, yun lang. Tapos na. Sana panoorin nyo. Bye-bye. Daddy, bye-bye.